Attention all passengers. Para sa seguridad na nanginig po sa loob ng main ng flight. Ilang po tinatawag ng ilang ang mga kamay ng mga bala sa loob ng istasyon at ng main. Paalala sa mga pasahero, huwag po pumuntok sa sakit. Oh my God. Pasahero at huwag po tayong maghiwalay sa Quirino Station. Approaching Quirino Station. Quirino Station. Quirino Station. Ang susunod na istasyon ay Vito Cruz Station. Next station, Vito Cruz Station. Paparating na sa Vito Cruz Station. Approaching Vito Cruz Station. Vito Cruz Station. Vito Cruz Station. Ang susunod na istasyon ay Hill. Ingat po sa biyahe! Paalala sa mga pasahero, ugaliing humawak sa mga safety handrails. Reminding all passengers, always hold on to the safety handrails. Ingatan po natin ang ating mga personal na gamit gaya ng bag, cellphone, wallet, at maging ang stored value card o single journey ticket na gagamitin sa paglabas ng mga istasyon o terminal ng tren. Please secure your personal belongings, such as bag, cell phone, or wallet, as well as the stored value card or single journey ticket that you will be using to exit from the stations or terminals. Uyat Station. Here, Uyat Station. Here,